C5, nasa C5 tayo ngayon. Pero masigit pa rin. Makati, punta tayo Makati. Ano na yung lupa, oh. Sa dami ng dumadaan.
traffic pa rin, ano? Kahit na walang pasok, ang mga bata kahit traffic pa rin.
Sa traffic yan. Kahit pa paano, makakalusot ka. Sa gitna kami tumitingin to. Parang di umaandar, oh. It's stalling. Sa Makati. Ito na yung the port sa kaliwa. BGC. Bonifacio Global City. Yan na. There's Makati. Galing tayo C5. So flyover lang tayo papunta sa Makati. Yan, Makati Central Business District.
umiilaw sa gabi.